Good morning. Mo ni update na sa atong alagbati no. Nag-edad na siya o may edad na 1 month and 25 days. Na siya daghang makuha guys. Meron nang makukuha guys. Marami na. Yan. So ato sang sa samtang mag-video ta guys, ato sang shout out no yung mga viewers natin guys. Mga supporters natin. Like ni DJ Search at the Farmers, and shout out ni DJ Macho Bibo 107.5, Pino yang gurin kami na di Boss Pino vlog, and Edmond Descarten, Jimboy Taghoy, Rosilco, shout out Jimer Putistas Milihor aka Tander Ore, shout out Clinton sa Basak no, shout out Randy Cortez aka Kamanglyo, shout out Chinalin Almanucci at Ate Rimig Agipo, shout out Boss Junjun and Ate Chaki, shout out og Leslie Intervention og Ibilin Intervention og Ami Bindan og Marlin Amatong, shout out Juan Arnaiz, Boss Juan, shout out, and also Jetro Bukog, shout out Ronda, and also shout out ni Boss Troy, shout out og Roger Flores og Nibin Sordelia, ang Noel Lucen aka Master Butcher na siya vlog, shout out Chadwick Sarnilio, shout out Tadloy Putot, shout out Saldi Dungog, shout out Ibilin Masanggi, shout out Erickson Albios, shout out Victor Kalimot, shout out Batyon Bugoy, shout out Pritsi Peresores, shout out Glenmark Toricampo, shout out from Sikihor no, Johnny Abina, Boss Johnny, shout out Julito Padillo, shout out Harold Santander, shout out, and Sim Blando Villacruces, shout out boss, also ni Ate Jo Ortiz, shout out, og Boss Dodi sa Ikan, shout out, and also ni Boss Allen no, shout out Boss Allen, idol, I love you, and also shout out ni Erwin Choyans, Boss Erwin Choyans, shout out. So ayan, so thank you so much ninyo guys sa inyong pag-share, also ni Boss John Paul Panginahog, thank you so much sa pag-share sa itong video boss, og si itong amigo na Boss Lucio pambae no, shout out. So mauna ni ato ang alagbati no, na nag-edad na siya, may edad na 1 month and 25 days. So daghan na siya makuha guys, so marami na siyang makukuha no. Mataas na, so dito natin ilagay yung ating abono. Experiment lang to guys, magkatotoo. Yan, so mo na itong panginabuhi ano, yung hanap buhay natin. So yan guys, ito yung unang plat no, ito. Morning. Ako to kanon. Wala lang. Balik. Ano siya guys? So unang plat yan guys. So ito pangalawa to, pangatlo, pang-apat, pang-lima, at pang-anim. So bossing. So ito yung pang-lima, pang-apat, pang-lima at pang-anim guys. So nahuli ito sa pagtanim, pag-transplant guys no. So pero maganda na siya. Yan. Siguro mga next week guys may kakuha na tayo, may harvest na tayo. Daghan na kayong mga ano guys, ulahon. Muna siya ang nahuli guys.
huling pagtanim. So may makukuha na, no? Yan, yun na. So yan. So siguro mga Huwebes guys, ano na to, may makukuha na tayo dito. So ito pang-apat na harvest to guys, from plot 1, plot 2 and plot 3. So naka-harvest na tayo dito ng 4 na harvest. Nasa yung first is 30 kilos, yung second is 70 kilos, yung third is at saka fourth as pantay lang sa kilo. Yung mga yung third is 95 and pag 40 ay is 92 lang, kaya wala man, hindi natin naubos lahat guys. Pag fourth, so may natitira dito. Ayan. Dito hindi tayo nakakuha dito pang fourth na harvest. So kailangan ng diligan guys, kasi pag ano ng dahon niya marami na, wala ng tubig dito sa ilalim, no? Ayan. So hanggat dito lang tayo guys, no? So thank you so much sa iyong suporta. Sa mga wala po ganayos kong videos, daghang kayong salamat ninyo. Sa katong mga giganahan sa kong video, thank you sad. So welcome Boss Ian Vlog. So sa kung wala pa mo ka-subscribe guys, so subscribe mo sa akong YouTube channel Boss Ian Vlog, and follow my Facebook page. Please cook share sa video guys. Thank you so much. Welcome and God bless.